Tell me, how did you kill the boy and your mother? I told you I did not kill anybody! Pilipina ka, isang Maria Clara, pinagmamalaki ka sa iyong yumi at ganda. Ngunit tingin sa'yo ng mga banyaga ay kalapati na ang lipad ay mababa. Tinitiis ang hirap sa pagkatrabaho upang guminhawa, buhay ay umasenso, lungkot at bighati ang nadarama. Ika'y aping-api sa ibang bansa, walang masulungan, walang masilungan, walang umakampi sa bansang mapuntahan. Kapwa Pilipino na dapat takbuhan ang siyang maglulublob sa'yo sa putikan. Mga kasalanan na hindi nagawa, pinararatang sa'yo na ikaw ang may sala, dahil turing sa'yo'y hindi isang tao, kundi kasangkapan ng dolyar kayang bayaran. Subalit sinapit mo man ay ganyan, wag malulumbay o aking hirang, dahil ika'y Pilipina, isang Maria Clara. Dito sa aking puso ikaw ay dakila. Walang masulungan, walang silungan, walang umakampi sa bansang mapuntahan. Kapwa Pilipino na dapat takbuhan ang siyang maglulublob sa'yo sa putikan. Walang